Ay mga kalingap, good morning. At today po, papunta po tayo sa hospital mga kalingap. At andun daw po si Kuya Ramil. Pupuntahan po natin para bigyan po ng tulong mga kalingap. Dito po tayo sa Ayun na si Ramil. Nandiyan na si Ramil. Bro, Kuya Ramil. Ito ka, pasok. Pasok ka, Kuya Ramil. Pasok ka, pasok ka. Oh, pasok ka na. Okay lang, dito ka na. Kaka-ano tayo dito. Pasok ka, Kuya Ramil. Ba't? Kala ko pa naman ikaw na ano. Ba't ka nandito sa ospital? Nandiyan si Papa. Saka si Mama sa loob. Kaya dito na ako nag-aantay sa yung bintana. Kumusta na? Anong kalagayan mo ngayon? Yun, mabuti na nagagalaw na si Papa. Pero mga 1 linggo daw yung bago labas. Pero okay na si Papa ngayon. Kapihan pati ako pag sabi mo nasa ospital ka, pala si Papa mo yung nasa ospital. Oo. Okay, gawa ng kagabi. Parang nag-ano ka, bago ang sapatos mo, Kuya Ramil ah. Hindi, luma na to sa Laguna. Ano mo lang? Sa Laguna. Sa Laguna. Parang tumaba ka ngayon ah. Hindi naman. Nagpagupit ka rin pati oh. Oo, gawa ng Oo. inano. Ano mo, pera mo yan. Oo, di Papa. Pero okay naman. Panginoon naman ay nandiyan lang. Oo. Okay naman. Grabe mga kalingap. Kamusta na? Ano nang balita sa asawa mo? Yun, yung asawa ko hindi kami okay, no? Gawa nung Napanood niya yung vlog? Ha? Oo. O ba, nainaway ka niya? Wala ka man sinabi masama. Oo nga, wala. Ikaw ang kilala. Inaway ka pa niya. Anong sabi niya? Na malaman mo na handa mo siyang tanggapin. Yun nga, yun. Nag-chat siya sa akin. Oo. Bigla. Kung ano daw sabi ko nga may trabaho na nga ako ngayon problema wala pa rin kasi ang mas okay ako sa Laguna. Yun ang ko doon. Nakakapagtrabaho ka doon ng ano. Pero dito hindi ko alam kung saan ako papasok So ang problema mo ngayon ay trabaho. Trabaho na lang. Di paano yan? Nagalit sa'yo yung asawa mo? Galit kasi Wala man daw siyang ano. Wala naman ay may trabaho din. Oo, may trabaho siya. Pero wala siyang asawa, sabi niya. Yun lang, hindi niya masasagot. Hindi niya man sinasagot. Bakit nagalit? Yun nga siguro. Sabi ko pag tanong ko nung sabi ko ano ba yun? Ano ba yan? Ba't nagagalit? Hindi naman niya masabi kung meron ba o wala. Buti kung sabihin niya wala ako, bakit mo sinabing meron? 'Di ba? Ano yun?
Ang labo niya, no? Eh, sino ba nakipaghiwalay? Siya nakipaghiwalay. Oh, siya naman palang nakapaghiwalay. Saka Bakit? Hindi ko naman. Wala naman pangalan, di ba? Wala naman. Ang hirap ng ganun, no? Mahirap ang katayuan mo. Siguro masyado mong in-spoil dyan, Kuya Ramil, eh. Spoiled nga yan. Kaya kahit ganoon na nalayo ako sa Panginoon, at least siya okay na yun para sa akin. Yun lang, hindi naman okay sa Panginoon. Okay. Oo. Yun. Tsaka may anak na kayo, no? Oo. Kailangan nyo na lang ng basbas, eh. Basbas ng ano, kasal, no? Pero anong sistema ngayon? May plano ba siyang bumalik sa'yo? Wala. Siguro pag may pera ka na, eh. Wala, no? Ay, parang ganun sa pera-pera lang ba? Gusto niyang malampasin. Pag may pera ka, pero sumusuporta ka naman sa anak mo, di ba? Kahit hiwalay kayo. Oo, kaso wala din akong ito po yung bahay namin. Yung bahay namin, wala po si mama at papa dito. Nasa hospital po. Sinong si papa mo yung ano? Oh, Ano yung kuya, yung anong nangyari doon kay papa mo? sumuka ko siya ng dugo. Sabi, talagang dugo lang yung sinusuka niya. Kaya isinugod namin sa hospital. Ano, matagal lang sakit yun? Hindi ko nga alam kung iyak ako. Oh. Gabi. Naramdaman ko yung ano ni Papa. Yung pag niya, yung wala siyang masabi. Mas Ilang kayong magkakapatid, kuya? 13. 13, grabe. Wala yung mga kapatid ko at yung isa nandito. Ay, parang sama-sama kayo dito. Oo, sama-sama na kami. Kaya nga, ano ngayon, malungkot at wala si Baba. Yun pala ang mga kalingap. Ito yung bahay niya, Kuya Ramil. Dito sa kapatid mo na. Tapos dito yung ano mo, bahay mo. So ano din yung kalagayan niya, kuya? Hirap din talaga. Mahirap din dito pagka wala ka talaga, talaga magsisikap ka. Mama ko araw-araw nagtitinda. Para kahit paano, ang papa ko naman hindi na nakakapagtrabaho. Hindi na nakakapagtrabaho yun. Si mama na lang. Ilang taon na si mama? 61 na yata. Matanda na rin. Yun ang dala-dala niya. Inside car. Yan mga kalingap yung Tapos may iniisip ka pa yung anak mo pa. 2 anak mo. Kaya may dagat. Dito na po pala yung dagat. So doble-doble yung problema mo ngayon, Kuya Ramil. Nahihirapan ka ng, siyempre sinusuportahan mo yung anak mo 2. Tapos gusto ko na magtrabaho kahit ako ganito, para kahit pa paano nakakapag-lingkod sa Panginoon. Ano ba yung mo, kuya? Kakatayuan mo, kahit ganito? Paano yung sa paglalakad?
Oo, yun lang. Yan lang. Ano ba? Patingin po kuya kung ano ba? Paano ka ba maglakad? Yan po yung kakaibang lakad ni Kuya Ramil. Yan po ay natural ng paglakad. Mga kalingap. Parang polio ba Kuya Ramil yan? Polio nga po. Tapos na ka pa, nagkasakit ka pa na epilepsy. Pero ngayon Kaya, okay na. Medyo, hindi na po gawa ng po ako sa Panginoon. Seryoso na po ako sa Panginoon. Oh. Seryoso na seryoso. Ganda yun. Isang beses lang ako diyan ako sa loob sinumpong ng epilepsy. Tapos ako dun sa ospital. Pero ngayon hindi ka na malapit ka sa Panginoon din yung papa ko na lang ang problema. Pinoproblema mo din. Problema ko din. Ito wala naman kasi si mama nagtitinda lang ng tuyo. Pero marami na ngayong sa gobyerno mga kabawas-bawas na din yun. Yung mga malasakit center. Mabawasan din yung mga bill nun. Pag-pray lang natin, no? Kuya Ramil. Tsaka grabe yung pinagdadaanan mo kasi galit pala si misis mo. Ay, hindi mo na misis, ex mo na ex na no? Hindi ko alam kung bakit. Ba't siya nagalit? Wala mang no? Baka ka pa niya, dapat kinausap ka niya ng Hindi naman siya nakikipag-usap ng maayos sa akin. Mula nung hiwalayan ka niya. Mula nung nagkasakit ka, tapos iniwan. Grabe naman, ang hirap ng ganun. Dapat talaga kapag hanap ka ng asawa mo yung kaya kang alagaan din pagtanda. Pakasalan ko. Ang gusto niya pakasalan. Hindi naman. Saka dapat pakasalan. Oo. Ngayon nakipaghiwalay man sa'yo, paano mo papakasalan? Oo. Hirap din ng kalagayan mo kuya. Ayan Kuya Ramil, meron nagpapaabot na sponsor kay Ma'am Liz, kay Manay Liz. Ito 4,000 pesos. Salamat. Sige, tanggapin mo. Ayaw mo pang tanggapin Oo nga Nakakatulong na ba yan sa'yo Kuya Ramil? Malaking bagay ito. Oo. Malaking bagay na to. Ganito na lang po ang isusukli ko. Panalangin na lang po at awit. O yun, sige mag-awit ka. Parang excited ako. Magaling ito mga kalingap mag-awit si Kuya Ramil. Mula sa lupa magpapalik na kusa ang buhay mo sa lupa ng mula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, kasan ng iyong puting sa mukha. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutusan,
lang ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang. Kaya't pilitin mong ika'y magbago, habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa ay isipin mo. Ayun, grabe talaga kuya. Mula talaga sa puso't kaluluwa. Hindi, Para may mensahe. medyo paos-paos kawa ng ano naman yun eh, kumbaga parang hindi ko lang naiano na maganda yung tunog. Walang -1. Wala. Pero maganda kuya kuya Ramil. Talagang mula sa puso't kaluluwa. Kaya't isipin. Ayan Kuya Ramil, at ito po mga kalingap, at dinala po tayo dito ni Kuya Ramil para makita din natin yung tinitirhan niya dito sa Mercedes to Kuya Ramil. Tapos yung pamilya mo nandun sa Laguna. Iwalay sa asawa, may 2 anak. Ngayon, may problema ka pa dun sa papa mo, no? Tsaka sa trabaho, nawa, sige, pag-pray natin yan, kuya, ha? Opo. Mahalaga may trabaho na po ako na papasukan. Pag-pray natin kahit yan. sa gas station. Oo. Pag-pray natin yan, kuya. At babalik tayo ng ospital, Opo. Sige, tara. Babalik po tayo kami ng ospital, mga kalingap. At yung vlog natin, mga kalingap, ay hanggang dito muna. At salamat po sa panonood. Yung bahay nila. God bless po sa ating lahat, mga kalingap. Paalam po. Pansamantala. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi
kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may pusilak na puso. Ayun mga kalingap, tumulong po today po mga Yan si kalingap. siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.